Philippians chapter 9 verse 12. Sa pamamagitan ng isang haligi ulat, pinagtibayan mo lang sila sa araw. O sa pamamagitan ng isang haligi ulat sa ako sa gabi upang tumagaw sa kanila sa daan nila ng araw. Esther chapter 4 verse 16. Ikaw humayo at tukunin mo ang mga Hudyo na matatagpuan mo sa sultan. At ako'y pag-ayun ninyo, huwag kayong kumain sa loob. Huwag kayong kumain sa loob ng araw, gabi o araw. Ako at ang aking mga babae alas ay mag-aayon ng ligayan ninyo. At pagkatapos ay pupunta sa hari, bagaman ito'y labag sa batas, at kung ako'y mamatay, mamatay. Esther chapter 9 verse 31. Na mga araw na ito, ng pulit ay pahayo sa kanyang takdal sa laho, ay sa binili sa mga Hudyo, Mordecai na Hudyo at yung Lady Esther, para ayon sa kanilang ipinasya sa kanilang sarili, para sa kanilang mga anak, tungkol sa kanilang pagkakayuno at pagkain. Job chapter 5 verse 11. At kaya tinataas ang mga pakumbaba at ang mga tumatangis ay tinataas niya sa katiwasayan. Job chapter 8 verse 7. Bagaman malitang yung pasimula, ang inyong wakas ay napakadakila. Job chapter 17 verse 9. Gayon may magpapatuloy mo tuloy sa kanyang lakad, at ang may mga malilinis na kamay ay lalakas na lalakas. Job chapter 28 verse 28. At sa tao ay sinabi niya, narito ang tao sa Panginoon ay karunungan, at ang pag-uwalay sa kasamaan ay kaunawaan. Job chapter 34 verse 11. Sa pagkasisiling niya ang tao ayon sa kanyang gawa, at kanya igagawa sa bawat tao ayon sa lakad niya. Job chapter 42 verse 10. At ibinilig ng Panginoon ang kayamanan ni Job ng kanyang dalangin ng kanyang mga kaibigan, at dinoble ng Panginoon ang dati kayamanan ni Job. Mga awit chapter 1 verse 2 and 3. Kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan, na nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Siya'y gaya ng isang punong kahoy na pinanil sa tabi ng agos ng tubig, na nagbubunga ayon sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang mga dahil hindi naman nalalalitan, at sa lahat ng kanyang ginagawa, nagtatagumpay siya. Ang awit chapter 19 verse 10. Higit dapat sila na isip kaysa dito, lalo higit kaysa maraming dalil sa inalito. Higit di siya matamis kaysa pulo, at sa pulo putang tumutulo. Mga awit 33 verse 11. Ang payo ng Panginoon kailan nananatili, ang mainisip ng kanyang puso sa lahat ng salilain. Mga awit chapter 41 verse 6. Kung paano ang usa ay nananabig sa batis o maapos, gayon nananabig ang aking kaluluwa sa iyo. Mga awit chapter 52 verse 10. Lumalang ka sa akin ay sa malinis na puso, at muli mo baguhin ang matubig na espiritu sa loob ko. Mga awit chapter 66 verse 18-19. Kung iningatan ko kasama sa aking puso, ang Panginoon ay hindi makikinig. Ngunit tunay na nakinig ang Panginoon na kanyang dinilig ang pinig ng aking panalangin. Mga awit chapter 71 verse 18. Kaya maging sa aking pagtanda at pagkakaroon ng mga uban, o Diyos, huwag mo kong pabayaan, hanggang sa aking pinipanayag ang iyong palakasan, sa lahat ng salilahin na darating, ang iyong kapangyarihan sa bawat isa na darating. Mga awit chapter 18 verse 379. Panubalikin mo, Diyos, paliwanagin mo yung mukha upang kami maligtas. Panubalikin mo, O Diyos na mga hukbo, paliwanagin mo ang mukha upang kami maligtas. O Panginoon, panubalikin mo, O Panginoon Diyos na mga hukbo, paliwanagin mo ang mukha upang kami ay maligtas. Mga awit chapter 91 verse 14. Sapagkat umakit siya sa akin ng may pag-ibig, ililigtas ko siya, ingatan ko siya, sapagkat ang aking pangalan ay nalalaman niya. Mga awit chapter 102 verse 26-27. Ikaw ay nananatili mo na sila ay mawawala.
ay mapapalitan, ngunit ikaw ay nananatili. At ang mga taon ay walang katapusan. Ang awit chapter 107 verse 9. Sapagkat kanya binigyan kasiyahan ng nauuhaw, at ang gutom na kaluluwa ay binubusog niya ng mabubuting bagay. Mga awit chapter 119 verse 103, 105. Napakatamis na yung mga salita upang sa aking mga labi. Kasi tamis ng pulot sa ay napakatamis na iyong mga salita sa aking balasa. Kasi tamis ng pulot sa aking labi. Ilawan sa aking mga paa ang mga salita mo at liwanag sa aking sa landas ko. Mga awit chapter 127 verse 1. Bagat maliban ng Panginoon magtayo ng bahay, ang mga nagtatayo walang kabuluhang magpapagod. Maliban ng Panginoon nagbantay sa Luzon, ang mga bantay nito'y nagpupuyat na walang kabuluhan. Mga awit chapter 141 verse 3. 41 verse 3. Maglagay ka ng bantay sa aking magbibig. O Panginoon, ingatan mo ang pituan aking mga labi. Amen.